Hello mga ka-explorer! Excited akong i-share sa inyo ang isang opportunity ito na kung saan kailangan nyo lang magkaroon ng lakas ng loob at good analysis. Disclaimer lang po, hindi po ako professional trader. Ako po ay isang experienced trader. Ano po ang kaibahan ng professional trader? Ang professional trader po ay nag-aral o nag-seminar ng ilang beses at nagbayad ng malaking fee para matuto ng trading. So ako naman po as experienced trader, nag-aral, sariling sikap, nanood ng mga videos, nagbasa ng mga tutorials, and at the same time nag-try, nag-experience mag-trade. So kaya ako po ay isang experienced trader. Okay? So dito ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ko po ba napalago yung 10 US dollar ko into 217 US dollar, na kung saan ito pong nakikita nyo sa dashboard ko na may nakalagay na asset ko ay 217 US dollar. Ang puhunan ko po dyan ay 10 US dollar. Okay, so magtataka po kayo kung paano ko po yung nagawa, ipapaliwanag ko sa inyo. Pero bago po tayo pumunta doon sa record kung paano ko siya na-reach, paano ko siya na-multiply, yung 10 dollar ko into 217.4 US dollar, papakita ko muna sa inyo para malaman nyo kung totoo talaga yung P&L analysis or profit and loss analysis. Ito. Okay, ito. Yan. Okay. So, tingnan nyo guys. Okay. Show ko. Show. Yan. Kung iisa-isay natin ito guys, dito sa August 1, kumita ako ng 20.16232 US dollar. Okay. August 1. Tapos, August 2, 13.7 US dollar. August 3, 58.51 US dollar. Ibig sabihin, ang cumulative profit is 390.6%. Yung profit panalo. Ito. Okay? Then, pagdating po ng August 4, kumita po ako ng 66.5 US dollar. At pagdating po ng August 5, 13.3 US dollar. Ito yung time na nagpahinga ako, laylo ako kasi kumbaga nag-enjoy. Okay, nagpahinga, nanood ng movie. Okay, yung paborito kong movie na person of interest, so pinapanood ko siya. Okay, so nagpahinga ako guys, kaya 13.3 US dollar lang ang kinita ko. Okay, ang cumulative profit ko, okay, from August 1 to August 5 ay 728.15% ito. Okay, so ibig sabihin guys, malaki talaga yung profit na nagawa ko in 5 days. So ipapakita ko sa inyo guys sa baba dito. Ang sabi dito, total profit sa halagang 10 dollars ko, nawala na dyan yung yung puhunan, 172.22130 US dollar. Ang net profit 172. Okay, so winning days 5 days guys, losing days 0, break even days 0. Ibig sabihin wala akong talo guys. Win rate 100% win rate ako guys. Okay, average profit 34.44 US dollar. So yan. Okay, tingnan nyo na po yung ito na po yung resulta. August ito, August 1, 20.1, 13.7, 58.51, 66.5, 13.32.
Okay? So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko to na reach. Punta tayo dito sa future. Okay? So, eto na guys yung total balance ko kasi hindi pa sinali yung August 6 kasi August 6 ngayon kumita ako ng $21. Okay? So, hindi pa kasali itong 200. Ito yung total niya $217 kasama na yung puhunan dyan na $10. So, total of $217. Ibig sabihin yung $10 ko in 6 days naka-accumulate na siya ng $217.24. Papakita ko sa inyo guys yung record niya. Okay? Order history. Say natin guys. Okay? So, hindi na natin isasali yung dito 31. Ayan. Malilit yan. Nagsimula ako guys, pero papakita ko din sa inyo. Ayan, nagsimula ako sa take profit na $2.1, pakunti-kunti. Ayan. Tapos, take profit ulit na $4.8. Okay, pakunti-kunti. Pero ang taya ko dyan guys, is $13.37. Tapos ang take profit ko is $4.8. Okay, ito pa. $14.68 yung trade ko at kumita ako ng net profit na $3.4. Okay? Ayan. Ito pa. Itong mga sell. More on buy ako than sell. $5.1. Ayan. Ito na. Sunod-sunod na yung trade ko dito. Sa August 1. 1, 2, 3, 4, 4 trades in 1 day sa August 1. Tapos dito naman sa August 2, 1, 2, 3. Okay, tatlong trade po ako sa August 2. Pero tingnan natin yung August 2 ko, maliit pa rin na $2.4. Okay. Tapos, ayan na, $6.9 profit. Pansin nyo guys, August 3, nag-trade ulit ako, $5.4. Nakailang trade po yan ha. Sa August 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 trade ako sa August 3. August 4 naman, ito na, $14.8 na yung profit ko, lumaki na siya. August 4, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 trades ako August 4. Okay, $11.3. Tapos, ayan, $13.4. So, 5 trades. Pag sama-samahin yun, malaki na yun. Okay, tapos August 5, 1, 2, 3, 4. Apat na trade po ako August 5. Then August 6, dalawang trade po ako August 6. Okay, so total of $217 na profit from $10. Okay, so paano ko po yung ginagawa? Ito lang, simple ang ginagawa ko po. So dito, ang nilalaro ko po ay future trading. Okay, remind ko lang po kayo, ang future trading po ay napaka-risky na klase ng crypto trading dito sa Binance. Okay, so ang leverage ko po dyan ay 50 times. Sabi dito, your leverage is high. Please manage your risk accordingly. Napakalitaas po ng risk management ko. Okay? Tapos sa ko naman, sa Ethereum naman, pag nagtitrade ako, 75 times naman ako. Sobrang laki po ng ng leverage ko. So malaki din yung profit. So ito lang, paalala ko lang sa inyo, napaka-risky ito, yung future trading kumpara sa spot trading. Ang spot trading kasi 1:1, mag-aantay ka lang yung hold mo, yung stock mo na token or crypto, na tumaas yung value nun,
Kung gusto mong ibenta, may kita ka kung binili mong mura. Ito sa future trading, iba po ito. Parang forex trading po ito. So nakikita nyo kulay green, 70%, 68%, bumaba, ayan. 69% naman. Tapos itong isa sa baba, 46%. Ito naman ay 70%. Ang currency pair niya ay Ethereum US dollar at Binance US dollar. At ito ang kagandahan guys, kung mapapansin nyo, okay, ang puhunan ko lang dyan sa trade na yan ay 14 US dollar, itong nasa margin. Okay, tapos dito naman sa Binance US dollar, ang puhunan ko ay 22 US dollar. Okay, so ganito kasimple guys, sa maliit na puhunan pero malaki ang kita. Kaya mong kumita ng $10 to $50 a day, depende sa analysis mo at depende sa sipag mo mag-trade. Okay, ako po ay isang experienced crypto trader, hindi po ako professional trader kasi hindi naman po ako nag-aral sa mga seminars. So by experience lang po ang naging puhunan ko dito ay experience po at sariling pag-aaral. Okay, so ipapakita ko sa inyo guys itong live trade ko na kung saan napansin nyo guys, kulay green na green sila, 70%, 68%. Okay, so ganito lang yung gagawin natin guys. Dahil profit naman na tayo, ang kailangan ko nang gawin ay i-close ang trade. Paano ba mag-close? Itong close position, yan lang pipindutin ko. Okay, tapos ito naman isa, dito naman pipindutin. So aantayin ko lang guys na maging 50% kasi na mindset ko sa sarili ko na i-close ang aking deal 50% pataas. So aantayin ko si Binance na mag 50%, pero ito si tawag dito si Ethereum US dollar USDT ay i-close ko na siya. Okay, dahil profit naman, wag nang masyadong greedy kasi kumita ka lang ng ito 10 plus 10 $10 dito, $10 naman sa Ethereum, $10 dito, 11 kaya dito $10. Okay, so i-close ko na guys. Okay, para nakita nyo actual na live trade ko guys. Okay, i-close ko na yan. Close position. Yan, kita na ako guys ng 11.37 US dollar, confirm. Okay, tapos ito naman isa ay 9.86 US dollar. So bumaba, ayan, i-close ko na siya. 10.20 US dollar na po siya guys. So close. Ayan, so ibig sabihin guys, okay, wala na yun guys. Okay, so makikita ko na yung order history dito. Ayan, dito ko na makikita. So ayan, realized P&L, profit, and ito profit, ito 10.28. Then ito naman isa ay 10.57. So not bad. 10.58, 10.58 plus 10.57, so that's 21 US dollars guys. 21 US dollars times, sabihin natin 50. So kumita ako guys ng ilang minuto lang ng 1,057. Okay, kung sa araw-araw magtitrade ka ng 1,057 ang kita mo, times 30 days mo siya, so 31,000 monthly ang profit mo. Okay, ang kagandahan dito guys, ang kinocompute natin is profit na mismo, hindi nakasama yung capital kasi tanggal na yung puhunan dyan. Okay, so ako po guys, ang ginugol ko palagi is $20 to $50. So ibig sabihin kung $50 times 50, so 2.5 per day times 30 days, that's 75,000. Sabihin natin guys na
worst case scenario, 50% lang na hit ko dyan, divide 2. So, 37,500 lang monthly ang kikitain ko. So, pwede ka mag-trade ng every 20 minutes, every 30 minutes, every 1 hour, depende sa'yo. Kung sa isang araw, 5 times ka lang magte-trade. So, ako, sa history ngayong araw na to, August, anong pitsa ngayon? August 6. Okay, August 6, dalawang trade pa lang ako guys, itong sell na dalawa. Okay, so yan, itong buy na to, ito na ang result ng sell ko. Bumili ako ng mababa, bininta ko, so dalawang trade pa lang ako guys. So ibig sabihin, hindi pa maghapon pero nakaka $21 pa ako, hindi pa gabi. Okay, so yan po yung sample trade ko. Anong sekreto ko? Okay, lahat ng currency pair ay follow ako sa Twitter nila at inaalam ko yung mga activity. Pag may mga bago silang announcement, maniwala ka sa hindi, tataas yung price niyan. Pag may mga bagong announcement, isa pa yan sa kinukonsider ko. Tapos yung mga news, mga articles about crypto, binabasa ko kapag may mga panic doon, so kailangan mong mag-prefer na bumili, okay, at magbenta. Okay, so kita nyo naman po yung trade ko, wala po yung tsamba. Talagang glory to God dahil binigyan niya ako ng wisdom and knowledge para matutunan ito. Okay? So, pinakita ko nyo lang sa inyo guys na sa halagang $10, kaya nyo i-turn into $200+ US. Okay? So, yan po guys. Okay, actually, meron po akong future trading at saka spot trading. Ito po yung balance ng future trading ko. Ay, ng spot trading ko. Ayan. So, total balance ko po guys is $1,102.46. Ang pinapaikot ko po sa future trading, yung $10. Ang pinapaikot ko po sa spot trading is $885.21. Okay, mapapansin nyo guys, mas powerful yung maliit na puhunan ko sa future trading kaysa sa spot trading. Dito kasi sa spot trading, inaabangan ko din mag-boom yung mga token na inaral ko. Kung makikita nyo, yan, mga na-purchase ko na token, inaral ko yan, tiningnan ko talaga yung kakayahan yan ng mga project na yan. Kaya, hold ko yan, hindi ko yung ginagalaw, okay? Pero nagtitrade ako dyan pansamantala. Pag nakita kong biglang umangat, benta ko, tapos magantay ako ng biglang bumaba, bibili ako. Ganyan ginagawa ko sa spot trading. Pero sa future trading, halos sa isang araw, ilang beses ako nagtitrade. Sa spot trading naman, bihira ako mag-trade. Minsan isang linggo, 2. Disclaimer po ulit, ito po ay risky. Okay? Trade what you can afford to lose. Okay? Sabi ko nga, ulit-ulitin ko sa inyo guys, na if you have the courage to lose, you have a chance to win. Okay, so maraming salamat guys sa panonood. Abangan nyo po ang mga bago kong uploads na mga iba pang tutorial about kitaan na hindi ka naglalabas ng puhunan. Meron po akong mga ganyan guys. Hindi ko pa na-upload kasi ang dami ko pang nakapila na for editing na video. So ito po muna. Okay, so malamang makatulong ito sa inyo. Kailangan nyo lang munang aralin. Okay? Maraming salamat and have a good day.